Okay guys, so ngayong umaga, somebody suggested me na why don't you make a vlog about cleaning your pantry? I said, well, that's weird, but a lot of YouTubers do that, guys. So this morning, we will try doing it. Do you know that in life you cannot hide your dirt? It will come out, and somebody will dig it, somebody will dig your dirt. So it's not just cleaning your home, cleaning yourself too. Somebody might dig it, and they will dig it deeper. That really sucks. Gawin natin is to put a protection sa table natin, guys. Dahil ito mag-scratch, baka mag-scratch. So ayaw ko yung mess ako na mag-scratch. So we have to do is to put something. So ayan, kayong mga nakaupo lang dyan. Hindi ito para dyan. Yan. So wala nang paglagyan ng mga canned foods namin, guys. Nilagay ko na dito. Dapat mga electronics, yung mga liit ko na mga kitchen helpers, ilagay ko dyan sana. But since it's lockdown, kailangan natin nang mamili ng marami para hindi magatuman yung mga taba, yung mga anak natin, di ba? So ayan ginagawa ko. We'll cover this one first. Dahil sa lockdown, so we buy extra food. Ayan, nagkalat ko na box, guys, sa mga spices. Ito ang ano ko ng mga spices box. At yung mga baking na box ko. Ito siya sa spices box. For some reason, tingnan mo nga yan siya. Saan ko nilagay? Meron din siya dyan. You see? Pakalat-kalat nila. So, tayong mga kalatera, ayan. Magsiayos kayo. Get up and do something. Clean your pantry. So, ayan, i-arrange natin ito siya, guys. You see? May clip. Dapat hindi yan siya dyan. At dapat hindi ito dyan.
guys, ito na ang ating clean box sa mga spices natin. Ayan siya. Meron akong garlic, salt, pepper. Ayan siya sa box ng pepper, salt. And then this is the box of our chocolate. My, ano pa ito siya for pancake thingy. Ayan. Mga sweets. At ayan mga Pilipino ko dyan. Si Patis. Ito si soy sauce na Sunburst 1. Nabili ko siya sa HEB one time. So ayan siya guys. Malapit na siya maubos dahil kumakain din kami ng adobo, diba? Gusto ko ito si Dato Puti for my adobo. Dahil iba talaga ang sarap ng adobo na garlic sa Pilipinas. So, ayan. Itong mga anak guys, mahilig talaga sila sa spices. So, ayan siya. Mahilig sila sa spices. Yan, chalula. Hindi talaga kami mawalan yan. May hot sauce, chalula. Ako, gusto ko siya, seasoning. Ayan, ito favorite ko siya. Sriracha. Ano yun siya? Sriracha. Yeah, sriracha. At itong fresh sauce, sweet and sour sauce guys, meron ako dyan dahil pag may mag-bake ako ng salmon, ayan siya ang ilagay ko. So, ayan, it's clean and maganda na siyang tingnan dahil naka-arrange na siya. Ilagay na natin yan siya sa pantry, okay? Ayan guys, ang sari-sari store ni Jennifer dahil lockdown, we need to have extra food. So ayan, instead of mga kitchen gadgets ko dyan ilagay, hindi na siya dahil kailangan namin ng extra storage. So ayan siya, abubot ni Jennifer. Ito ang laundry area ko guys. Ayan, laundry area ko. Yan lang ang nakuha namin na tissue, kitchen tissue, may toilet paper. Ayan lang guys, dahil naubusan na. Hindi na kami nakakuha. So ayan lang. So siguro, ano yan siya na mga 2 weeks. Then we have to order dahil kung mag-order kami, hindi kami mamigyan dahil wala daw. So, ayan. Siguro kailangan mong gamit bunot. Bunot na lang guys or tubig. Kaya sabi na sa ako, hey, ayaw na niya ng tubig dahil makuha namin yung tayo sa kamay niya. Oh my gosh. So, kailangan namin ng more tissues. Otherwise, wala na kami ma-use. Kami ng coffee. Ayan siya.